Mga guys, yun, tapos na ang ating yung proyekto. Ayan na po. Yung Versatex natin kagabi. Kinabit na natin speaker. Then, sound check na natin. Kahapon pala. Ayan, tapos pinintura ako kagabi. Ayan. So, na-Versatex po yan. Yung mga idol. So, sound check natin. Yung nagdadrive ng ating speaker ay plug 10. Yan. Hindi ko alam kung mga 600 watts lang ata ito. So yun guys, yan na natin. Ano tayo ng sounds. So yan. Pili tayo yung mga remix. Yung mga hindi copyright. So, sound check muna tayo mga idol. Medyo maliwanag. Ayan. So, shoutout po sa owner nito. Ayan, Sounds Addict Groups. So, pahiram lang muna ng music mo idol. So, ayan. Pili tayo ng panibagong kanta. Tayo. Yan. Kay DJ Christian. Tara natin to. All right, baby. Yeah. Yes, sir. Someone check the test once you check.